Kumusta mga kapatid? Sumainyo nawa ang kapayapaan ni Jesus. Maligayang pagdating sa aming channel ng panalangin at pananampalataya. Bago simulan ang makapangyarihang pagmumuni-muni na ito, hinihiling ko sa iyo na mag-like at mag-subscribe sa channel upang ang salita ng Diyos ay umabot sa higit pang mga puso. At tandaan sa mga komento kung sa palagay mo ay tinatawag ka ng Diyos ngayon para sa isang misyon, sumulat ng may pananampalataya. Senyor, pakinggan mo ang aming panalangin. Ngayon ihanda mo ang iyong puso dahil ito na ang panahon para makipag-usap sa Panginoon, magpasalamat, magtiwala at humingi ng tulong sa Kanya. Sa nagsisising puso at kaluluwang naglalakbay patungo sa Panginoon, sinisimulan natin ang gabi-gabing panalangin ng proteksyon para sa ating mga anak na humihingi sa kapangyarihan ng banal na Trinidad at pamamagitan ng Birheng, Ina na gumagabay sa atin sa landas na ito ng pagsusumamo at pagtitiwala. Basahin natin ang liturhiya ngayon, pagbasa ng liham ni San Pablo sa mga Romano. Mga kapatid, kung ang Diyos ay para sa atin, sino ang maaaring laban sa atin? Ang Diyos na hindi ipinagkait ang kanyang sariling anak, ngunit ibinigay siya para sa ating lahat. Paanong hindi niya ibibigay sa atin ang lahat kasama niya? Sino ang mag-aakusa sa mga pinili ng Diyos? Diyos, sino ang nagpapahayag sa kanila na matuwid? Sino ang hahatol? Si Hesu Kristo na namatay, higit pa riyan na muling binuhay, ay nasa kanan ng Diyos at namamagitan para sa atin. Sino ang maghihiwalay sa atin sa pag-ibig ni Kristo? May problema ba o kabagabagan o pag-uusig o taggutom o kahubaran o panganib o tabak? Gaya ng nasusulat, dahil sa iyo kami ay humaharap sa kamatayan sa buong araw, kami ay itinuturing na tulad ng mga tupang papatayin. Hindi, sa lahat ng mga bagay na ito tayo ay higit pa sa mga manlulupig sa pamamagitan niya na umibig sa atin. Sapagkat kumbinsido ako na kahit ang kamatayan o buhay, kahit ang mga anghel o ang mga demonyo, kahit ang kasalukuyan o ang hinaharap, kahit ang anumang kapangyarihan, kahit ang kataasan o ang lalim, o anumang bagay sa lahat ng nilikha, ay hindi makapaghihiwalay sa atin mula sa pag-ibig ng Diyos na nasa kay Kristo Jesus na ating Panginoon. Ang salita ng Panginoon. Salamat sa Diyos. Salmong responsoryo, iligtas mo ako, Panginoon, ayon sa iyong kabutihan. Iligtas mo ako, Panginoon, ayon sa iyong kabutihan. Kumilos sa aking pabor, o Panginoong Diyos, alang-alang sa iyong pangalan. Iligtas mo ako, sapagkat ang iyong katapatan ay mapagbigay. Nangangailangan at malungkot iyan ako. Sa loob ko'y sugatan ng puso ko. Panginoon aking Diyos, tulungan mo ako at iligtas ako ayon sa iyong pag-ibig at habag, upang makilala nila ang iyong kamay dito at malaman na ikaw ang gumawa nito. Pupurihin ko ang aking Panginoon ng malakas. Sa gitna ng karamihan ay pupurihin ko siya, sapagkat ipinagtatanggol niya ang mga nangangailangan at iniligtas sila sa mga humahatol sa kanilang mga kaluluwa. Ebanghelyo ni Lucas, Kabanata 3, mga versikulo 31 hanggang 35. Alleluia, alleluia, alleluia. Mapalad ang hari na dumarating sa pangalan ng Panginoon. Luwalhati sa Diyos sa kaitaasan at sa lupa kapayapaan sa mga tao. Pagpapahayag ng Ebanghelyo ni Jesucristo ayon kay Lucas. Luwalhati sa iyo, Panginoon. Nung panahong iyon, lumapit ang ilang Pariseo at sinabi kay Jesus, "Umalis ka na rito dahil gusto ka ni Herodes na patayin." Sinabi ni Jesus, "Humayo ka at sabihin sa soro, magpapalayas ako ng mga demonyo at magsasagawa ng mga pagpapagaling ngayon at bukas. At sa ikatlong araw ay tatapusin ko ang aking gawain. Gayunpaman, dapat akong magpatuloy sa aking lakad ngayon at bukas at sa mga susunod na araw, sapagkat hindi nararapat na ang isang propeta ay mamatay sa labas ng Jerusalem."
ang kanyang mga pakpak, ngunit hindi ninyo naisin, ang inyong bahay ay naiwan sa inyo na tiwangwang, sapagkat sinasabi ko sa inyo, hindi na ninyo ako makikitang muli, hanggang sasabihin ninyo, pinagpala siya na dumarating sa pangalan ng Panginoon, ang ebanghelyo ng Panginoon, luwalhati sa iyo, Panginoon. Ngayon, pagkatapos ng pagbasang ito, saglit nating pagnilayan ng liturhiya ngayon. Ang liturhiya ngayon ay nagpapaalala sa atin ng isang malalim na katotohanan, walang makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos. Inaanyayahan tayo ni San Pablo na magtiwala ng buo kahit sa harap ng sakit, pag-uusig at kawalan ng katiyakan. Kapag ang lahat ay tila laban sa atin, ang Diyos ay nananatili sa ating panig. Hindi niya ipinagkait ang kanyang sariling anak at sa pamamagitan ni Kristo tayo ay higit pa sa mga mananakop. Sa Ebanghelyo, ipinakita ni Jesus ang katapangan at katapatan sa kanyang misyon. Kahit alam niya ang panganib, hindi siya natatakot dahil alam niyang tinutupad niya ang kalooban ng Ama. Tayo rin ay tinatawag na magtiyaga kahit na ang takot ay sumusubok na maparalisa tayo. Ngayon, inaanyayahan tayo ng Panginoon na magpahinga sa ilalim ng kanyang mga pakpak, tulad ng mga bata na nagtitiwala sa proteksyon ng isang nagmamahal sa kanila ng walang hanggan. Naway wala kahit sakit o takot ang magnakaw ng katiyakang ito. Ang pag-ibig ng Diyos ay mas dakila kaysa anumang banta. Magkomento sa video kung naniniwala at nagtitiwala ka sa mga plano ng Diyos. Comment, nothing can separate me from God's love. Panginoon naming Diyos, sa sagradong oras na ito itinataas namin ang aming mga puso sa iyo upang pagnilayan ang misteryo ng iyong pag-ibig na hindi nauubos. Ikaw ang Diyos na umiibig ng walang sukat, na hindi naghihintay ng merito na ibuhos ang iyong biyaya. Kahit kami ay naliligaw, ang iyong awa ay nananatiling nakatayo, matatag na parang batong walang hanggan, umaalalay sa amin ng walang hanggang pasensya. Ngayon ay nais naming kilalanin na bago pa man kami ay umiral, kami ay minahal na mo, pinili at biniyayaan ng tatak ng iyong lambing. Banal na Ama, madalas naming sinisikap na maunawaan ang iyong pag-ibig sa aming pantao at limitadong lohika. Ngunit ang iyong pag-ibig ay higit sa lahat ng pangunawa. Ito ay lumalampas sa panahon, pagkahulog, kasalanan at mga distansya. Kapag tinanggihan kami ng mundo, tinatanggap mo kami. Kapag ang lahat ay tahimik, ang iyong boses ay bumubulong sa loob. I love you with an everlasting love. Nawa ang katiyakang ito ay tumagos ng malalim sa ating mga kaluluwa at bigyan tayo ng kapayapaan. Panginoong Jesus, ikaw na nakikitang pagpapakita ng pag-ibig ng Ama, turuan mo kaming kilalanin ka sa mga simpleng kilos ng pang-araw-araw na buhay. Naway makita namin ang iyong mukha sa mga dukha, may sakit, naghihirap at nakalimutan. Naway ang bawat kilos ng pagmamahal na aming ginagawa ay maging refleksyon ng iyong banal na puso na nag-aalab ng may habag sa buong sangkatauhan. Diyos ng walang katapusang kabutihan, gaano kadalas nating nararamdaman na hindi karapat-dapat sa pag-ibig na ito. Gayunpaman, ang iyong salita ay nagpapaalala sa atin, walang makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ni Kristo. Ang kasalanan o takot o sakit ay walang kapangyarihan sa pag-ibig na nagmumula sa iyong puso. Sa makatuwid, Panginoon, kami ay nagtitiwala sa iyo at tiyak na ang iyong awa ay higit pa sa aming mga pagkukulang at ang iyong katapatan ay mas matatag kaysa sa aming mga pangako. Panginoon, kung gugustuhin mo, maaari mo kaming pagalingin mula sa kawalan ng pananampalataya na nananatili pa rin sa loob namin. Pagalingin mo kami sa mga sugat na nagdududa sa iyong pag-ibig. Palayain mo kami mula sa pagkakasala na nakakulong sa amin sa nakaraan
at i-renew sa amin ang pagnanais na mamuhay bilang mga minamahal na anak. Naniniwala kami, Panginoon, na ang iyong pag-ibig ay walang katapusan at sa makatuwid ay ipinapaubaya namin ang aming sarili sa iyong mga bisig, Ama ng kabutihan. Kapag tinitingnan namin ang krus, nakikita namin ang pinakadalisay na tanda ng iyong pag-ibig. Walang sakit na hindi nadala, niluha na hindi natubos ng iyong anak na si Jesus. Sa krus, dinaig ng pag-ibig ang puot, dinaig ng buhay ang kamatayan, at muling isinilang ang pag-asa magpakailanman. Ipagkaloob mo sa amin, Panginoon, ang biyaya na pasanin ang aming krus nang may pananampalataya. Batid na ito ang daan patungo sa iyong kaluwalhatian. Panginoon, turuan mo kaming magmahal gaya ng pag-ibig mo, nang walang hinihintay na kapalit, nang walang pagsukat ng pagsisikap, nang hindi nagpapataw ng mga kondisyon. Naway ang aming pagmamahal sa iba ay maging salamin ng iyong pag-ibig sa amin malaya, tapat, matiyaga. Naway ang aming mga salita, kilos, at mga pagpili ay ihayag sa mundo na kami ay iyong mga anak, at na ang lakas ng iyong espiritu ng pag-ibig ay nananahan sa loob namin. O Diyos ng lambing, gaano kadalas namin hinahangad ang pag-ibig sa mga maling lugar. Sinusubukang punuin ang aming mga puso ng bagay na panandalian. Ngayon ay hinihiling namin sa iyo, bigyan kami ng karunungan upang makilala na ang tunay na pag-ibig ay matatagpuan lamang sa iyo. Naway makatagpo ng kapahingahan ang aming mga puso sa iyong presensya, at naway ang lahat ng aming mga pangangailangan ay mabago sa ganap na pagtitiwala sa iyong paglalaan, Panginoong Hesus. Kapag ang panghihina ng loob ay bumisita sa amin at ang aming mga puso ay pagod, ipaalala sa amin ang iyong pag-ibig na nagpapanatili at nagpapanibago. Naway ulitin natin sa gitna ng mga paghihirap ng may pananampalataya, ang Panginoon ng aking pastol, hindi ako magkukulang, sapagkat alam namin na ang sinumang nabubuhay sa iyong pag-ibig ay hindi kailanman nag-iisa, kahit na lumalakad sila sa libis ng lilim ng kamatayan, amang walang hanggan. Sa sandaling ito ay ipinagkakatiwala namin sa iyo ang aming mga pamilya. Ibuhos ang iyong nagpapanumbalik na pag-ibig sa bawat tahanan, isang pag-ibig na naghihilom ng mga lumang sugat, pinagkasundo ang mga pusong nagkakawatak-watak, at nagpapanumbalik ng kagalakan ng pamumuhay sa pakikipag-isa. Naway ang bawat bahay ay maging isang maliit na santuwaryo kung saan ang iyong presensya ay nararamdaman, kung saan ang kapatawaran ay nananaig sa pagmamataas, at kung saan naghahari ang kapayapaang nagmumula sa iyo. Panginoon, alam mo ang mga nakatagong sakit, ang tahimik na luha, at ang mga takot na hindi ipinagtapat ng puso ng tao. Yakapin, O Diyos, ang bawat isa sa iyong mga anak na may lambing na umaaliw at nagbabago. Naway madama ng bawat sugatang kaluluwa ngayon ang banayad na hawakan ng iyong pag-ibig at matuklasan na walang sakit na walang silbi kapag inilagay sa iyong mga kamay. Banal na Espiritu, apoy ng banal na pag-ibig, halika at pag-alab sa amin ang pagnanais na magmahal tulad ng pag-ibig ni Jesus. I-renew mo kami ng iyong buhay na presensya at gawin ang aming mga puso na mga templo kung saan nananahan at nagpapakita ang pag-ibig ng Diyos. Naway aming liwanagan ang iyong liwanag sa gitna ng mundo na nagdadala ng pag-asa kung saan may kadiliman, pananampalataya kung saan may pag-aalinlangan, at pag-ibig kung saan may kawalang interes. Panginoon, kung gugustuhin mo, mapalaya mo kami sa mga tanikala ng pagkamakasarili at takot. Bigyan kami ng mapagbigay na puso na kayang ibigay ang sarili ng walang pag-aalinlangan. Naway matuto tayong magmahal ng higit pa at hindi gaanong manghusga,
tumanggap ng higit pa at mas kaunti ang pagreklamo upang higit na umunawa at hindi masaktan. Dahil pag-ibig lamang ang nagpapabago sa mundo at tanging sa iyo lamang ang pag-ibig na iyon ay ganap. Diyos ng walang hanggang pag-ibig, kahit na ang pagdurusa ay pinahaba at hindi dumarating ang sagot. Alam namin na ang iyong presensya ay isang katiyakan ng suporta. Alagaan kami ng iyong makapangyarihang kamay at tulungan kaming manatiling matatag, nagtitiwala na ang lahat ng bagay ay magkakasamang gumagana para sa ikabubuti ng mga nagmamahal sa iyo. Naway hindi kami mawalan ng pananalig sa iyong kabutihan, kahit na ang aming mga mata ay hindi nakakakita. Ama, sa katahimikan ay sinasamba ka namin. Bilang pasasalamat, kinikilala natin na tayo ay nilikha sa pamamagitan ng pag-ibig, iniligtas ng pag-ibig, at itinataguyod ng parehong pag-ibig na hindi tayo pababayaan. Naway ang bawat tibok ng aming puso ay maging isang gawa ng papuri sa iyong awa. At naway kami sa pagtatapos ng panalangin ito ay magpahinga sa iyo, tiyak na ang iyong pag-ibig ang simula at wakas. Panginoon, sa pagpapatuloy ng panalangin ito, nais naming linawin ang misteryo ng iyong walang hangganang pag-ibig. Isang pag-ibig na hindi nakasalalay sa oras o sa pagiging perpekto ng tao, ngunit malayang nagmumula sa iyong pusong Ama. Kung titingnan natin ang ating kasaysayan, napagtanto natin kung ilang beses na tayong bumagsak, ngunit hindi mo kami pinabayaan. Ikaw ang Diyos na naghihintay, tumatawag, at laging nagsisimulang muli sa amin, Ama ng awa. Ilang beses na kaming humingi ng kanlungan sa napakaraming tinig na hindi sa iyo. Ngunit ngayon, kinikilala namin, tanging ang iyong tinig ang nagpapakalma sa puso. Tanging ang iyong pag-ibig ang nagbibigay kahulugan sa pag-iral. Kaya nga, hinihiling namin sa iyo, Panginoon, na patahimikin ang lahat ng kabagabagan sa loob namin at marinig namin sa pinakamalalim na bahagi ng aming kaluluwa, ang iyong tinig na nagsasabing, ikaw ang aking minamahal na anak na lubos kong kinalulugdan. Panginoong Jesus, ikaw na naparito upang ihayag ang pag-ibig ng Ama, turuan mo kaming tanggapin ang pag-ibig na ito ng may pagpapakumbaba. Iligtas mo kami mula sa pagmamataas na pumipigil sa pagbukas ng puso sa biyaya. Huwag nawa kaming malinlang ng ilusyon na kailangan namin para makamit ang iyong pagmamahal. Yung tiyonte pag-ibig na isang regalo, isang dalisay na regalo, isang mana na ipinagkaloob sa mga naniniwala. Tapat na Diyos. Kapag naramdaman namin ang bigat ng pagsubok, ipaalala sa amin na ang pag-ibig na nagmumula sa iyo ay hindi kami pinababayaan sa mga unos. Kahit na tila lumubog ang bangka ng buhay, inabot ng iyong kamay, at ang tinig mo ay tinatawag kaming magtiwala. Naway kami, tulad ni Pedro, ay lumubog sa tubig ng pananampalataya na nakatitiyak na ang iyong pag-ibig ay umalalay sa amin hanggang wakas. Panginoon, kung gugustuhin mo, maaari mo kaming pagalingin sa kawalan ng pasasalamat na madalas na bumubulag sa aming mga mata. Ang dami naming biyayang natatanggap at nakakalimutan naming magpasalamat sa iyo. Ilang beses namin naramdaman ang iyong presensya at nagkukunwaring hindi napapansin. Bigyan mo kami, O Ama, ng pusong nagpapasalamat na may kakayahang kilalanin ang iyong pag-ibig sa bawat pagsikat ng araw, sa bawat paghinga, sa bawat simpleng kilos na naghahayag ng iyong kabutihan. Mahal na Ama, turuan nawa kami ng iyong pag-ibig na magpatawad, sapagkat ang sinumang naantig ng iyong awa ay hindi na makapagtataglay ng sama ng loob. Tulungan mo kaming pawiin ang mga pasanin ng nakaraan at makita ng iyong mga mata ang mga nanakit sa amin. Naway ang kapatawaran ay maging bunga ng pag-ibig na natatanggap namin mula sa iyo at nais naming ibahagi ngayon sa mundo. Panginoong Jesus,
Ikaw ang mabuting pastol na nag-alay ng kanyang buhay para sa kanyang mga tupa. Kapag kami ay nawala, hinahanap mo kami. Kapag kami ay bumagsak, iyong itinaas. Huwag nawa kaming pagdudahan ng iyong pasensya. Turuan mo kaming palaging bumalik sa iyong puso kung saan nakatagpo kami ng kapahingahan, kanlungan at katiyakan na kami ay minamahal. Kahit na ang lahat sa loob namin ay tila pumangit, banal na espiritu, hininga ng banal na pag-ibig, dumating ang mainit na malamig na puso, pagalingin ang mga sugatang puso at pasiklabin sa amin ang apoy ng tunay na pag-ibig. Naway ang iyong presensya ay bumalot sa amin ng malalim upang aming maaninag ang iyong kapayapaan sa lahat ng lumalapit sa amin. Naway maging buhay tayong mga saksi ng pag-ibig ng Ama sa mundong ito na lubhang nangangailangan ng habag. Panginoon, gaano kadalas naming iniisip na ang iyong pag-ibig ay nauubos kapag kami ay nagkamali. Ngunit ngayon nais naming ipahayag, ang iyong pag-ibig ay walang hanggan. Walang kasalanan ang hihigit pa sa iyong awa. Walang pagkahulog na mas malalim kaysa sa iyong nakalahad na kamay. Bigyan mo kami ng lakas ng loob na laging bumalik sa iyo. Tiyak na sa yakap mo naroon ang pinagmumulan ng aming tunay na kalayaan, amang walang hanggan. Ibuhos mo ang iyong pag-ibig sa mga nagdurusa ng kalungkutan. Naway matuklasan ng bawat tao na nakadarama ng pagkalimot na hindi sila nag-iisa, sapagkat ang iyong titig ay laging sinasamahan sila. Aliwin ang mga umiiyak, alalayan ng mga mahihina at bigyang liwanag ang mga naliligaw ng landas. Naway matagpuan ng lahat sa iyo ang pag-ibig na hindi nagkukulang. Panginoon, kung gugustuhin mo, mapalaya mo kami sa mga tanikala ng takot na pumipigil sa ganap na pagsuko sa iyo. Gaano kadalas kami natatakot na mawalan ng kontrol, o kung sa totoo lang, ang pinakadakilang pahinga ay ang pagpapahintulot sa iyo na manguna. Punuin mo kami ng pagtitiwala, Panginoon, at turuan kaming magpahinga sa iyong pag-ibig. Tiyak na walang magkukulang kapag ang aming buhay ay nasa iyong mga kamay. Diyos ng walang hanggang habag, ang iyong pag-ibig ay umalalay sa amin kapag ang aming mga puso ay nag-aalinlangan at ang pananampalataya ay tila marupok. Ikaw ang matibay na bato kung saan kami nagtatatag ng aming pag-asa. Kahit na ang mga pangyayari ay tila salungat, ang iyong presensya ay ang katiyakan ng tagumpay. Tulungan kaming maunawaan na ang pag-ibig na nagmumula sa iyo ay ang puwersang nagpapanibago at nagpapanatili sa lahat ng bagay. Panginoon, bantayan mo ang mga mag-asawa at pamilyang nagkahiwalay. Kung saan may lamig, pag-iiba ang pag-ibig. Kung saan may mga sugat, ibuhos ang balsamo ng iyong kagalingan. Kung saan may katahimikan at hindi pagkakaunawaan, maglabas ng dialogo at pagpapatawad. Naway muling mabuo ang bawat pamilya sa pundasyon ng iyong pag-ibig. Dahil sa ganitong paraan lamang ito makakalaban sa mga unos na ama ng kabutihan, bigyan mo kami ng biyaya na makita ang iyong pag-ibig sa mga sandali ng pagdurusa. Para kahit sa sakit may binhi ng pagtubos. Naway matuto kaming magtiwala na walang pagdurusa ang walang kabuluhan kapag kaisa sa iyong anak na ipinako sa krus. Gawing handog ang aming mga luha at gawin itong ilog ng awa na naghuhugas at nagpapanibago sa puso. Panginoon, narating na namin ang dulo ng bahaging ito ng panalangin at tanging pasasalamat lamang ang aming naisin. Salamat sa pagmamahal mo sa amin nang walang pasubali, sa paghihintay sa amin kapag kami ay tumakas, sa pagpapagaling sa amin kapag kami ay nagdududa. Patuloy nawa kaming hubugin ng iyong pag-ibig, Panginoong Diyos. Kami ay nananatili sa iyong presensya,
na may mapagpasakop at mapagpasalamat ng mga puso na nananabik na maunawaan ng mas malalim ang misteryo ng iyong pag-ibig. Isang pag-ibig na nauuna sa atin, sumasama sa atin at hindi kailanman umatras, kahit na tayo ay hindi tapat. Ikaw ay nananatiling pareho, palagian at malambing, umaalalay sa amin kahit na hindi ka namin nakikita. Ngayon muli, sumuko tayo sa pag-ibig na ito na nagbabago sa lahat ng bagay, amang walang hanggan. Kapag pinag-iisipan namin ang paglikha, nakikita namin sa lahat ang refleksyon ng iyong kabutihan. Ang pagsikat ng araw, ang awit ng mga ibon, ang hininga ng hangin, lahat ay nagpapahayag na ang pag-ibig ng Diyos ay ang hininga ng sansinukob. Turuan mo kami, Panginoon, na makita ang iyong presensya sa maliliit na bagay upang matuto kaming mamuhay sa bawat araw na may pusong puno ng pasasalamat at papuri. Panginoong Hesus, ikaw na yumuko sa mga dukha at makasalanan, turuan mo kaming kilalanin ang dignidad ng bawat tao sa liwanag ng iyong pag-ibig. Naway huwag tayong humatol ayon sa anyo, ngunit naway malaman natin kung paano tanggapin ang bawat kapatid na gaya ng pagtanggap ng isa kay Kristo mismo. Naway ang iyong habag ay maging aming titig at ang iyong lambing, ang aming paraan ng pamumuhay. Panginoon, kung gugustuhin mo, maaari mo kaming pagalingin mula sa mga sugat ng pag-ibig ng tao na minarkahan ng mga limitasyon at pagkabigo. Gaano kadalas tayong mahilig umasa ng kapalit at nagdurusa kapag ang pag-ibig ay hindi nasusuklian. Linisin, O Diyos, ang aming paraan ng pagmamahal upang ito ay maging mas dalisay, mas malaya at higit na katulad sa iyo. Naway matuto tayong magmahal ng hindi sinusukat, walang pag-aari at walang hinihingi, dahil ang tunay na pag-ibig ay isang regalo at isang pagsuko. Ama ng awa, gaano kalalim ang iyong pag-ibig na sumalubong sa nawawalang tupa at dinadala ito sa iyong mga balikat. Gaano kadalas kaming naging tupang iyon na naliligaw sa iyong kawan at naghahanap ng aming sariling mga landas. Ngunit ang iyong tinig ay palaging tumawag sa amin pabalik at ang iyong puso ay hindi sumuko sa amin. Purihin ka, Panginoon, dahil ang pag-ibig mo ay hindi sumusuko, hindi napapagod at hindi kumukupas. Tapat na Diyos, gaano kadalas naming iniisip na ang iyong katahimikan ay kawalan. Gayong sa katotohanan ito ay isang paanyaya na magtiwala. Turuan mo kaming makita ang iyong pag-ibig kahit sa mga sandaling wala kaming nararamdaman. Naway matuto kaming higit na maniwala sa iyong mga pangako kaysa sa aming panandaliang damdamin. At naway ang pananampalataya ang maging bigkis na magbubuklod sa amin sa iyo, maging sa pinakamadilim na gabi ng kaluluwa. Panginoon, tingnan mo ang mga namumuhay ng may matigas na puso na walang kakayahang madama ang iyong pagmamahal. Naway ang iyong espiritu ay humipo sa kanila ng malalim na nagwasak sa mga pader ng pagmamataas at takot. Naway maranasan ng bawat isa sa kanila ang kapangyarihan ng iyong awa at matuklasan ang kanilang sarili na minamahal kahit na matapos ang napakaraming pagbagsak. Para sa iyo, Panginoon, walang mawawala habang may buhay at pagsisisi. Banal na Espiritu, matamis na panauhin ng kaluluwa, halina't i-renew sa amin ang ningas ng banal na pag-ibig. Naway ang pag-ibig na ito ay magbago sa amin upang maging mga instrumento ng iyong kalooban, maging mapagpakumbaba at mapagbigay ng mga lingkod, handang gumawa ng mabuti nang hindi naghahanap ng gantimpala. Naway magkaroon ng lambing sa aming mga salita, habag sa aming mga kilos, at ang kadalisyan ng iyong pag-ibig ay maghari sa aming mga hangarin. Panginoon, kung gugustuhin mo, maaari mo kaming palayain mula sa kawalang interes at espiritual na lamig na kadalasang pumapatay sa sigasig ng pananampalataya.
Muling pag-alabin sa amin ang unang pag-ibig, ang nagdulot sa amin na maniwala, umasa at magtiwala. Huwag hayaang pigilan ng pagod o gawain ang pagnanais na makasama ka. Naway manatiling nag-alab ang ating mga puso sa pag-ibig, tulad ng sa mga disipulo sa daan patungong Emmaus. Mabait na Ama, ang pag-ibig mo ay kanlungan para sa pagod at balsamo para sa mga sugatan. Sa araw na ito, inilalagay namin sa iyo ang lahat ng nakakaramdam ng kawalan ng kakayahan, yaong nagdadalamhati sa pagkawala ng isang tao, yaong mga lumalaban sa karamdaman, yaong nahaharap sa kahirapan sa pananalapi. Yunat ang iyong kamay, Panginoon, at ipakita sa kanila na ang iyong pag-ibig ay mas malakas kaysa sa anumang kahirapan. Panginoong Jesus, ikaw na nakakaalam ng puso ng tao, pumarito ka sa loob namin at maghari sa aming mga damdamin. Naway palayasin ng iyong pag-ibig ang takot, pagalingin ng mga masasakit na alaala, at bigyan kami ng katahimikan na nagmumula sa pagtitiwala sa iyo. Naway walang mawala sa amin, ngunit mabago sa pamamagitan ng iyong biyaya sa isang testamento ng iyong katapatan. Diyos na walang hanggan, turuan mo kaming tumugon sa iyong pag-ibig ng may pag-ibig. Naway maging handog ang ating buhay at bawat kilos ay isang himno ng pasasalamat. Nawa ang lahat ng ating ginagawa, trabaho, panalangin, katahimikan, pagdurusa ay maging pagpapahayag ng pag-ibig na nananahan sa ating kalooban. Naway kami ay maging tulad ng insenso na umaakyat sa iyong trono na nakalulugod sa iyo sa aming debosyon. Ama ng kabutihan, ibuhos mo ang iyong pagmamahal sa mga kabataang naghahanap ng kahulugan at direksyon. Naway matuklasan nila sa iyo ang tunay na mitiin ng buhay at naway gabayan ng liwanag ng Ebanghelyo ang kanilang mga pagpili. Iligtas sila sa mga panandaliang ilusyon at ipakita sa kanila na ang pag-ibig na nagmumula sa iyo ay ang tanging may kakayahang ganap na punan ang puso ng tao. Panginoon, lagi mong ipaalala sa amin na ang iyong pag-ibig ay isang misyon din. Nawa kapag naranasan natin ito, ay mapilitan tayong ibahagi ito sa iba. Naway ang aming buhay ay maging salamin ng iyong kabutihan at makita ng mundo sa pamamagitan ng aming mga aksyon na ang Diyos ay patuloy na nagmamahal at nagliligtas. Bigyan mo kami ng lakas ng loob na maging mga buhay na tanda ng iyong pag-ibig saan man may sakit, kawalan ng katarungan o kawalan ng pag-asa. Panginoon naming Diyos, tinatapos namin ang bahaging ito ng panalangin sa malalim na pagsamba at pasasalamat. Ikaw ang pag-ibig na hindi nabibigo, ang kaibigan na hindi tayo iniiwan, ang Ama na hindi tumitigil sa paghihintay. Tanggapin mo, Panginoon, ang aming buhay kasama ang kanilang mga kagalakan at mga krus bilang patunay ng aming pagmamahal. At pananatilihin mo kami sa iyo sapagkat sa iyong pag-ibig lamang namin matatagpuan ang tunay na kabuuan. Kapatid ko, kung ang panalangin ito ay nakaantig sa iyong puso, hinihiling ko na kumilos ka na ngayon ng may simpleng kilos ng pananampalataya. Pindutin ang like na button dahil kapag ginawa mo ito, nauunawaan ng YouTube na mahalaga ang panalangin ito at sa gayon ay maaabot nito ang ibang mga puso na kailangan ding madama ang walang kondisyong pagmamahal ng Diyos. Yung pag-click ay isang pagkilos ng evangelisasyon para itong maliit na apoy na nagpaparami at nagbibigay liwanag sa buhay ng marami. Ibahagi ang panalangin ito sa iyong mga kaibigan, pamilya at mga grupo ng panalangin upang ang ginhawa at presensya ng Panginoon ay maabot ang bawat tahanan, bawat taong nangangailangan ng salita ng pag-asa ngayon. Nawa ang tanikala ng pananampalatayang ito ay palawakin at baguhin ang buhay ng mga pagod.
naghihirap o malayo sa Diyos. Iwanan din ang iyong kahilingan sa panalangin sa mga komento dahil ang bawat intensyon na nakasulat dito ay sumasama sa ating komunidad na nagdarasal. At sama-sama nating inihaharap ang lahat sa harap ng altar ng Panginoon. Huwag manahimik kung ano ang gusto mong ibigay sa Diyos. Sumulat ng may kumpiyansa at hayaang maabot ng pamamagitan ng iyong puso. Ngayon, bilang tanda ng pananampalataya, inaanyayahan kita na isulat sa mga komento ang parirala. Panginoon, ang iyong pag-ibig ang kanlungan ng aking kaluluwa. Ito ang ating magiging pampublikong deklarasyon ng pagtitiwala na nagpapahayag na ang pag-ibig ng Diyos ay ang ligtas na kanlungan kung saan ang takot ay nalulusaw at ang kapayapaan ay umuunlad. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, mag-subscribe ngayon at i-activate ang notification bell upang ang bawat bagong panalangin ay makarating sa iyo bilang araw-araw na pagbisita ng biyaya ng Diyos. Dito, makikita mo ang isang espiritual na kanlungan, isang santuwaryo ng kapayapaan, isang permanenteng tent ng panalangin, kung saan ang presensya ng Panginoon ay nararamdaman at ang salita ay nagpapanibago sa kaluluwa. Manatiling matatag sa pananampalataya. Alam ng Diyos ang iyong puso, nakikita ang iyong mga luha, at tinawag ka upang magpahinga sa kanyang pag-ibig. Darating ang panahon ng biyaya at ang tila imposible ay mababago sa patotoo. Maniwala, ang pag-ibig ng Diyos ay hindi nagkukulang at ang kanyang katapatan ay walang hanggan. Tayo ay natipon na, tayo ay titipunin sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo.